Hey, hello guys. Nandito na tayo sa SM. Ayan. Dala natin si Bunso. Napakaganda guys. Ito makikita mo sa Mayong Volcano. Napakaganda. Grabe. Nandito ako guys sa taas ng SM City Legazpi. Ito ang makikita mo sa SM City Legazpi. What a beautiful view of Mayong Volcano guys. So nag-rides tayo from Tabaco, Malilipot, and then to Legazpi. So ito yung nakita natin. So ayan. So hindi ko na kanina inano yung biyahe natin dahil kanina nag-vlog tayo nung tungkol sa karakteristik nitong motor na to kapag inaakyat mo sa mga bulubunduke. So ito ngayon guys, nandito tayo sa may SM City Legazpi at ito yung Mayong Volcano na makikita po ninyo mga paps. Kaya kung papasyal kayo rito sa Bicol, tiyempuhin nyo yung magandang panahon dahil makikita nyo yung ganda ng Mayong Volcano. Napakaganda. Kahit nga ako taga rito na talagang hindi ako nagsasawa na tingnan siya. Super. Lalo pa kaya yung mga baguhan na makita tong ngayon, no? Umakyat kayo dito sa pinaka rooftop ng SM and then you will see the beauty of Daragang Magayon. So ayan guys, naka balaklava pala ako kaya hindi gaanong clear yung boses ko. So yan guys, so at least nabigyan ko kayo ng konting information tungkol dito sa lugar na to kapag dito kayo magra-rides. So bahagi na rin to ng ating pagbibigay impormasyon ng napakagandang lugar dito sa Bicol region. So guys, ito yung gamit natin, si Bunso na lagi natin ginagamit at ilalagay natin siya doon sa malilim na lugar mamaya at doon sa may pinakadulo ilalagay natin. So guys, ayan ang Mayong Volcano. Alam nyo ba na yung nakikita ninyo dyan kapag i-close up po natin, ayan, kapag close up po natin, nakikita ninyo dyan na dinaluyan niya ng lava. Yan, dire-diretso yan ng Santo Domingo, padang yung lava na yan, and then ginubatan yung sa kabila Kagsawa. Ayan, makikita po ninyo yan. Ayan yung pinakatuktok ng Mayong Volcano. So yan, makikita po ninyo yan guys. Yan, super duper ganda ng Mayong Volcano. So yan guys, yan tayo guys. This is J Motovlog Rides. Sign out muna. God bless everyone. God bless everyone.